Proverbs 8 in Tagalog, hindi ba umiiyak ang karunungan at inilalabas ng unawa ang kanyang tinig? Sa tuluktok ng mga mataas na dako sa tabi ng daan, sa mga salubungan landas siya'y tumatayo. Sa tabi ng mga pintuang bayan sa pasukan ng bayan, sa pasukan sa mga pintuan siya'y humihiyaw ng malakas. Sa inyo, o mga lalaki, ako'y tumatawag at ang aking tinig ay sa mga anak ng mga tao. O kayong mga musmus, magsiunawa kayo ng katalinuhan at kayong mga mangmang, makaunawa kayo sa puso. Kayo'y mga kinig sapagkat magsasalita ako ng mga marilag na bagay at ang bukan ng aking mga labi ay magiging mga matuwid na bagay sapagkat ang aking bibig ay sasambit ng katotohanan at kasamaan ay karumal-dumal sa aking mga labi. Lahat ng mga salita ng aking bibig ay sa katuwiran, walang bagay na liko o suwail sa kanila. Pawang malilinaw sa kanya na nakakaunawa at matuwid sa kanila na nangangakasumpong ng kaalaman. Tanggapin mo ang aking turo at huwag pilak, at ang kaalaman na higit kay sa dalisay ng ginto, sapagkat ang karunungan ay maigis kaysa mga ruby at lahat ng mga bagay na mananasa ay hindi maitutulad sa kanya. Akong karunungan ay tumatahan sa kabaitan at aking nasusumpungan ang kaalaman at gunita. Ang pagkatakot sa Panginoon ay ipagtanim ang kasamaan, kapalaluan at kahambugan at masamang lakad, at ang masamang bibig ay aking ipinagtatanim. Payo ay akin at magaling na kaalaman, ako'y kaunawan, ako'y may kapangyarihan. Sa pamamagitan ko ay naghahari ng mga hari at nagpapasiya ng kaganapan ang mga pangulo. Sa pamamagitan ko ay nagpupuno ang mga pangulo at ang mga mahal na tao sa makatuwid bagay, lahat ng mga hukom sa lupa. Aking iniibig sila na nagsisiibig sa akin at yung nagsisihanap na masikap sa akin ay masusumpungan ako. Mga kayamanan at karangalan ay nasa akin, oo, lumalaging mga kayamanan at katuwiran. Ang bunga ko ay maigi kaysa ginto, oo, kay sa dalisay na ginto, at ang pakinabang sa akin kaysa piling pilak. Ako'y lumalakad sa daan ng katuwiran sa gitna ng mga landas ng kahatulan upang aking papagmanahan ng pag-aari yaong nagsisiibig sa akin at upang aking mapuno ang kanilang ingatang yaman. Inari ako ng Panginoon sa pasimula ng kanyang lakad, bago pinasimulan ang kanyang mga gawa ng una. Ako'y nalagay mula noong araw, mula ng walang pasimula, bago nalikha ang lupa. Ako'y nailabas ng wala pang mga kalaliman, ng wala pang mga bukal na sangana ng tubig. Bago ang mga bundok ay nalagay, bago ang mga burol ay ako'y nailabas. Samantalang hindi pa niya nililika ang lupa, ni ang mga parangman, ni ang pasimula man
ng alabok ng sanglibutan, ng kanyang itatag ang langit, nandoon ako, nang siya'y maglagay ng balantok sa balat ng kalaliman, ng kanyang pagtibayin ang langit sa itaas, nang maging matibay ang mga bukal na kalaliman, nang bigyan niya ang dagat ng kanyang hangganan, upang wag salangsangin ng tubig ang kanyang utos, ng kanyang iayos ang mga patibayan ng lupa. Nasa siping nga niya ako na gaya ng matalinong mangangawa, at ako ang kanyang ligaya sa araw-araw na nangangalak na lagi sa harap niya, nangangalak sa kanyang tinatahanang lupa, at ang aking kailiwan ay sa mga anak ng mga tao. Ngayon, mga anak ko, dingin ninyo ako, sapagkat mapalad ang nangangaingat ng aking mga daan. Mga kinig kayo ng turo, at kayo'y pantas, at huwag ninyong tanggihan. Mapalad ang tao na nakikinig sa akin, na nagbabantay araw-araw sa aking mga pintuang bayan, na naghihintay sa mga haligi ng aking mga pintuan, sapagkat sino mang nakakasumpong sa akin ay nakakasumpong ng buhay at magtatamo ng linggap ng Panginoon. Ngunit siyang nagkakasala laban sa akin ay nagliligaw ng kanyang sariling kaluluwa. Silang lahat na nangangatanim sa akin ay nagsisiibig ng kamatayan.